Video ako. So, nandito naman tayo. Nakigulo yung tinik. Yung tinik dito. Naglalaro tayo ng Minecraft. Ikaw magpabili kasi. Gago ka pala eh. At nandito na naman tayo. Oh, no! So, nandito na naman tayo. Nandito tayo. Let's go. Okay. Panood nyo na yung ano. Hello, Simp. Okay, hindi pala siya Simp. Pero lang siya. Gusto na niya tumakas. Baka ako yung Simp. So, panood nyo na yung Transformers. Napakaganda guys. Nandito sa Optimum Pride. So, the God Bridger is back, mami. Oh, my speed. Let's go. Grabe, tignan nyo tong bridging ko. Sobrang bilis. Loko sa sobrang bilis. Hindi na kaya i-handle. Ba't ganon? Ganon lang. Ay. May skin pala sa kanila, no? Goodbye. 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 Swallowing. Swallowing. Akala ko na hit. What's up, Bozo? Bo! Bye! Bye-bye! Nakatalon siya. Impossible. Nakaligtas siya sa aking no! Nahulog. So let's go. Dito naman tayo. Wow. Trespassing. That is trespassing, my friend. That is trespassing. Wala dito naman. Oh, red! Green! Buwis na ako. Gulat ako. Shabalay. Ayan, dito. Buto. Mas kayo dyan. Hindi pala kalaban yan. Wow, no! Nakascore sila sa pit. Tayo ko yun. Kaya, meron tayong kababalaghang gagawin. Kung saan, mamamatay sila sa sobrang gulat. Oh! Ganun talaga eh, no? Ganun talaga ka-intense to. Yamete kudasai, please. Yamete kudasai. Oh yeah. Yamete kudasai. Kayo, tinitingin-tingin nyo ha. Tinitingin-tingin nyo sa akin ha. Anong doggy-doggy ha? Anong doggy-doggy ha? Ano kung doggy-doggy? Wala ka pala doggy-doggy. Yes, you killed OP. OP and died while fighting Erzetas. No! Walang hiya. Run! Swallow. No, nakascore siya sa pit. Nakakainis kayo. Ah! Rico. Ako may sugat. Saan banda dyan? Kaliwa. Hindi mo natigilan ang cellphone talaga. Last na to eh. Kasi Ablutin mo. Sarap okay. Mami. Last. Hindi tayo makapag-god bridge kasi ang daming ano. Yan. Clean na clean. No. Let's go, mag-score na tayo sa pet nila. Mag-score na tayo. Anong gagawin mo? Ang gagawin mo sa akin ha? Oh! Na-snipe. No. Half a heart. One hit na lang. One hit lang. Oh, no! Nahulog. Kung $1 or 1,000. Riko. Oh yeah, ito na tayo. God snipe sana to. God snipe. Ay, kala ko na snipe. Hindi pala. Si OP Hand talagang pangatlong patay ko kay OP Hand talaga. Patay talaga siya. Noob talaga si OP Hand. So, OP Hand yun. OP Hand, you're dead. Duwag si OP Hand, oh. Ito dito. Shot!
Para suntukan. Sino na snipe? Sino nag... Yung doggy talaga gusto kong patayin eh. Yung doggy gusto kong patayin. Ako dyan. Ako dyan. Pinatay ako niyan eh. Papatayin ko yan. Let's go. Napatay siya. Oh, sorry. Ay, hindi pala ako yung super yun. Oh, lagi ako sa snipe! Lagi ako nasa snipe. Ewan ko, ayoko na. Subscribe for luck. For ganito ako sa'yo. For good luck. Subscribe kayo, subscribe. Ito may moment dito. OP handan dito. OP hand. Ayoko na sa blue team. Wala, nanalo talaga yung blue team. Ano nga sa lamin niya? Kaya gan. Doon sana kilabot. Wala nang pagkasa yun. Tanga. Okay. Ba't dito sa lobby hindi malag? Malag. Walang pagkasa doon. Mga tanga-tao doon. Huh! Noob tayo, ibig sabihin. So, oh no! Bigla tayo na launch. Bigla tayo na launch. Map selection. May selection of the map. Para manahimik ka, please. What? Villager 279? What's up, boys? What's up? What's up? Hello? What the f... Parang ano ba ito? Oh, aray ko. May kasamang aray. Aray ko. Sakit ah. Ayun yung second beses ko nakapano ng buti. Kasi second best nila. Mami! Mas mabilis ako sa'yo. Mas mabilis ako sa'yo. Okay. May nag-god bridge na dito. Meron tayong alalay. Hindi tayo mahuhulog. Pero ba't dito may alalay? Pag may alalay, hindi tayo nahuhulog. Kung wala ka pera, wala ka pera. Namatay. Tayo. Ayun. Get out of my way, my man. No, hindi na clutch. Erzion Doyd. Okay. Oh, no. Dito sila. Look, natrap natin sarili natin. May isang mayabang eh, no? Magka-clutch daw siya eh. Naharangan naman niya sarili niya. Umalis kayo sa daan. Kung nakakainis kayo, sobra-sobra. What's up? Boink daw! Yes, si Soul napatay natin. Umalis na tayo. It's not our problem. No, nakaaykalo. Mapabaliw to ah. So, nandito. Soul ito. May nag-ano dito. May bang, hindi na snipe. Lagi sila nakakascore sa pet. Let's go. Makascore naman to. Ah! Why? Why naman? Wala. Gusto niyo talagang lumakas na si Okay. Patay si Mamen. Let's go. Yayabang-yabangan mo ako. Nananahimik ako ah. Mind your own business, man. Wow. Mas night tayo mamaya. Manahulog. Mas night tayo dito mamaya. Oh, napatay. Buhay pa. Patay mo. May nahulog. Boom. Please die. Ano, hindi mo talaga titigilan na yan. Pag nag 10 minutes na. Masasnipe nga tayo. Masasnipe. Lagi tayo nasa snipe ah. The snipers got sniped. Oh no. Dami. Mamatay ako nito. I have the power of... Ooh, wow. Snipe natin to.
No, please. Spare my life. Spare. Okay. Meron na. Ito daw may. Ako naman. Double points? Ikaw hindi. O arrows. Let's go with the arrows. Hindi, ikaw. Tinamaan ko? Hindi. O... Cute. O ewan. Hello. Yeah, Wrath, you're dead, baby. Okay, napatay natin si... Wala nang blocks. Wala na, patay na. Fracking news. Oh! Dog! Someone save me. Save me. Bilisan niyo. Jabra chaga pret! Oh, nakakabawi yung red. Nakakabawi yung red. Akala ko, onti na lang yung red. Meron na lang segundo. Please. I have the power, baby. Oh no. Wala ko na makascore. Oh, nanalo. Let's go. Ano pala, wala pala kayo. Okay. AKA noobs, baby. Blue team, wala kayo. AKA noobs. Akala ko matatalo kami, no? Hello. Okay. Pakan tayo. Ganyan dati mga skin ko, ganyan eh. Pero ngayon, sarili kong gumawa ako. Bilisan ng tagal. 3, 2, 1, let's go. Prananap. Okay. Wow. Magkailangan natin mag-garbage na ito. Kailangan natin mag-garbage. Wow. Fast bridging. Dun. No way. This gonna happen. No! Ano, wala na tayong blocks. Get away from me. I hate you. Oh, namatay tayo. Ang gog sticks ko sa say. Ang tanga ko kasi. Ba't ako pumunta? Okay. Spy moves, Baka I baby. love you. Spy moves. Wow. May naririnig ako. May nag-garbage nga. Ang lag sobra. You killed me. Then I will kill you. Dun. Patay. Ano nangyari? Babay siya. Sabi niya babay. I have enough. Oh! Sinick-snipe sa akin! No! Okay. Sino pumatay? Air died while fighting. Okay. Bye-bye. So mag-snipe muna tayo bago tayo matalo. Hello? Hindi na snipe. Ewan ko. Ba't kasi ang bobobots nyo? Ba't kayo naglagay ng bridge doon? Kaya tayo nagipag-campaign siguro kayo eh. Hindi na tayo nakaka-score. Ako mag-i-score. May mga madadaming sniper dito. Wala akong ano ngayon kasi. Kaya hindi tayo nakaka-snipe eh. Get out of my way, you mother muffer. Let's go! Hala, nakascore na ako, madaya! Yung mo ko, ang daya! Ang pusit! Pusit naman. Pusit laro. Ang bullshit naman, di tayo nakascore. Ang bobots naman, ba't ganun? Inintigyan ako, ito na ako, malakas na ako, baby. Malakas na ako, wala makakatawa sa akin. Yeah, that's right. Oh, wow.
Ay, na-snipe. Let's go! Ang lag siguro. Pero nakascore naman ako kanina. Diba? Tama ba yun? Ba't kayo sa daan ko? Ba't kayo? Iniinis nyo ako, sabi magsialisan kayo sa daanan ko. Yun ang gusto ko eh, manahimik na. Oh, may snipe sa akin. Ewan ko sa inyo. Wala tayo. Ba't Minecraft at Amanoob? Bobot, ang ginagawa mo, baby? Yes. Nahulog na siya. Ito naman. Nagat snipe si Mamen. Wa! Oh! Bye-bye! Let's go! Oh yes, baby! Meron tayo! Minecraft at Amanoob, ganun. Magano tayo, God Bridge tayo, yung Ultra Bridge, yung, ay God Bridge lang yun, din Ultra. Yung Mega Bridge siguro, yung tumatalon sa MP, tapos yung Friendly. Bye-bye, I will score. Bye-bye. Boom, ano, wala kayo. Siguro po, mayroon lang 10 seconds, Kailangan natin mga score cut. Come here. No! No way! Mananalo kami siguro. Mananalo tayo. Boom! Let's go!